So guys, punta na naman tayong bayan. Diyan tayo sa kabundukan. May aatid ako sa bayan. Sa ate ko. Ganito yung buhay natin dito sa bukid, guys. Malayo yung lalakaran natin. Tapos alam nyo kung ano lang yung hahatid ko dito. Okra. Nagpahatid ng okra yung ate ko. So hahatid natin kasi may pupuntahan tayo sa bayan, may bibilhin tayo, kaya baka ayaw nyong maniwala na okra yung laman nito. Yan o, nakabalot ng plastic. Nilagay ko lang sa paper bag para hindi halatang gulay yung laman. Look at the view. Puro kahoy. Puro puno. So malapit na tayo sa ano? Malapit na tayo sa kalsada. Pagkalayo. So ayun na, kalsada na. May bata ng bisikleta. Bata. Kalsada. So ito na tayo, naglalakad sa kalsada. Punta tayo sa sakayan. Kasi may bibilhin din ako sa bayan. Tapos yung ate ko nagpasuyo, magdala daw ako ng okra. So ayun, dadalhan ko yung ate kong ng okra. No, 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 no. Malayo dito yung ano, sakayan sa amin. Pawis na ako. Lapit na tayo sa bayan. Yun na ang bayan. Init. Ito yung bayan namin. Barangay pala namin. Nakatira dito halos puro kamag-anak lang namin. Ito. Lapit na tayo sa sakayan. Simbahan namin.
Katuod bangkas ko kabuli no. At lang ko inaaw. Ha? Sa ako kabuli ba? Para diha kapita. Oh. Mau man siguro. Dagat. So ayun na nga guys, medyo ginabi na tayo. Galing guys sa bayan. Malayo-layong lakaran to. Sa palayan tayo dadaan. Tapos tanggalin ko muna yung mask ko, wala naman na palang tao. Ito tayo sa palayan dumaan. Palayan to ng tiyuhin ko. Kasi
Malapit-lapit lang dito konti pauwi sa amin. Pero dadaan pa rin tayo sa bundok. Nakabili na ako ng kailangan kong bilhin. Kailangan ko sa bahay. So, palayan to ng tiyuhin ko. Yung buhok ko wala sa ayos. Ito na yung kailangan ko sa bahay. Nakabili tayo. Tsaka bumili na rin ako ng ulam. Kapagod. Ayan na. Nandito na tayo sa bundok. So, ito. Yan. Yung bundok na yan. Tatahakin pa natin yan. Wala tayong choice kasi dito tayo sa bundok nakatira. So hindi ako nakapag-video dun sa bayan kanina ng maayos kasi sobrang ingay, daming tugtog. Baka makapiright tayo. Kakaumpisa pa lang nga natin sa YouTube, makapiright na tayo. May violation na agad. May dumapo. So ito yung buhay natin dito guys. Hingal na. Ayun na, umiyak na yung kambing. Kala ko ahas. Takot ako. Kala ko ahas. So, yung kambing namin, hindi pa namin nakuha. Grabe. So, malapit na tayo. Kamote. Kapagod, sobrang pagod. Ano yung daan dito? Ito tayo daan. Punta. Malalab. Uy ma. Wala pa yung tsahin ko. So, diretso na tayo sa bahay. Sana hindi na lang ako dumaan dito. Sobrang pala yung daan dito. Hindi na malinis. Kasi malapit-lapit lang to kaysa dun tayo sa dinaanan ko kanina. Ayan na, malapit na tayo. Malapit na tayo sa bahay. Yung bundok na yun, yan. Yung bundok na yan, dyan ako nagpapasignal. Pag wala, may ibon lumipad. Gulat ako. Diyan ako nagpapasignal dyan sa bundok na yan. Yan mismong bundok na yan sa tuktok. Kasi walang signal dun sa bahay. Dadaan dito. Dito pala.
May mga kamuting kahoy dito. Yan. Mga kamuting kahoy. Wala na palang daan dito. Malapit na tayo sa bahay. Kunting ano na lang. Kunting kimbot na lang. Shit. Shit. Ari ko. So, hindi na. Sa ilalim ng ano, nakahuyan dumaan. Tabi-tabi. Tabi-tabi. May tuta ka. Kaninang tuta kaya? Tuy-tuy! Tuy-tuy! May tuta. Malapit na tayo. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Dito kasi pag madilim na, nakatakot dumaan dito. Tumatayo yung balahibo mo dito. So, dito na tayo. Kunting kimbot na lang. Ganda ng lubog, paglubog ng araw. Sana hindi mo lang natin nakita. Sayang. So, andito na tayo. Marami pa tayong lilinisin sa bahay. Dito na tayo sa aming munting bahay. Lablab! Ang tao. Ay ko. Sobrang nakakapagod, guys. Ito yung pinamili natin. Pinamili ako ng ulam. Magluluto pa tayo. Siguro hindi ko na lang bibidyohan yung pagluluto. So, thank you so much, guys. Salamat sa pagsama sa akin sa bayan. Kahit hindi naman ako nakapag-video doon. Bundok pa rin naman. Pawis na pawis ako. Thank you so much, guys, sa panonood. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa bayan. Hingal ako. Yun lang muna, guys. Bye bye.